Supat mo family, Lalab, Mega Love, shout out. I'm sorry, Lalab, this one is take 2 because my first live, there's a problem with connection. Ayan, pasensya na po kayo mga lalabs. Pati ako naaasar. Host, good morning. Yes, Lalab, supat mo, Lalab, good morning. Ayan, I'm sorry everyone. Ayan, 2 million, Mega Love, shout out, 2 million. Ating mga away. Ayaw mo na sa akin. Hindi ko tuloy kang mamahalin. Manang may kasalanan sa ating dalawa. Kung sa tingin mo napatawad na kita. Ano? No CPR host. I think they have, but no problem. Later I will mute. They have CPR, supat mo family. I know that one. But I like the music. Leave it. They have CPR. I know. Trip ni Rider Sam. Mega Love, shout out. Ayan, 2 million. Mega Love, shout out everyone. May CPR yan mga lalabs. Mamaya lang. Musta dito? Ayan, trip ni Rider Sam. Mega Love, shout out lalab. Leo dis dito. Doon po ako Mega Love, shout out. Ayan. Music natural. Later, they have copyright. This one, Whitey will send me an email that this one, my live is on copyright. I will mute, no problem. Annalyn Galendes Tamsak. Annalyn, ayan. Lalas, nasa Pinas ka na? Yes, nasa Pinas ako ngayon. Nag-iba nga yung background ko. Yes po, nasa Pinas na po ako. Ayan. Annalyn Galendes nagbaba ng bahay. Unsa naman yan, istoryaha. Kasi, ang sabi ni ni supat mo, may copyright daw ba yung music ko? Sabi ko, meron yan. I-mute na lang mamaya. Gusto ko lang ng love song kasi may namimiss kasi ako eh. May namimiss ako kaya yan yung music ko ngayon. Hayaan mo na yan ma-copyright. Jennifer supporter, ayan, big love shout out Sir J. Giyahak, ayan. May namimiss kasi si host. Kaya pala, trip ni Rider Sam. May namimiss kasi ako doon sa abroad. Mga lalad, kaya mag-love song muna tayo. Ang hirap pala pag pag may namimiss kang isang tao. Hugot. Ayan, 4 million mega love shout out. Bicol ng Oragon, done later host. Kaya yan ang music natin ngayon. Kahit may copyright yan, kaya yan. Ayan, Bicol ng Oragon. Ayan, alam niyo mga lalabs, naka-take 2 na ako yung unang live ko, maraming tao kanina. Kaso alam niyo yun mga lalabs, pag may alam niyo yung nagwi-wielding, 'di ba? Yung may nagtatrabaho doon sa
kabilang bahay. Pag nag-start ng nag-welding, yung mga appliances dito naapektuhan, eh. Pati yung live ko namamatay, eh. Sino ba naman di magagalit yan? Nasa kalagitnaan ka na ng live mo tapos bigla na lang mawawalan ka ng mic. CPR is not a problem, just part of the music. Yes, tama nga naman si Jay Munet. Ah, ayan, 5 million Mega Love shout out. May namimiss kasi si host mga lalabs, kaya mag-ano muna tayo ngayon, my love song. Ang hirap pala pag may namimiss ka. Dadaanin mo na lang sa music. Ay, kung pwede lang liparin na yung abroad, makita mo lang siya. Alabira from J Monets. Ayan. Nakakamiss naman talaga. Ayan. Kaya ganyan yung music natin. Ayan. 5 million Mega Love shout out. Yan mo na kung makapiright yan. Ano na lang mamaya. I-mute na lang, mute. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ba't kayo ba pag may namimiss kayo ng ginagawa nyo? Ayan. Nagwi-welding na naman, ma? Tingnan mo nga yung rep. Bebe, tingnan mo yung rep. Nag-iikot na naman ako. Naaasar na naman ako dito, eh. Wala ba silang consideration? Sabi ko mamaya na sila mag-welding. Dapat magbigayan para walang nag-aaway. Bartira no 10 from Supat mo family. Pag ito talaga namatay uli, iwan ko na lang. Baka iwan ko. No escape sa co-host. Out as a food sa ka-duty. Sige lang po Sir J. Sige lang Sir J. Supat mo, ano na ba tayo, ex? Sige nga, baba mo nga yung bahay mo. Supat mo. Ayan, Bicolan ng Oragon, nagbaba ng bahay. 4 million Mega Live, shout out. Supat mo, no escape sa... Bicolan ng Oragon ay nagbaba ng bahay. Supat mo. Akala ko ba naman si Supat mo ibang lahi? Akala ko sa'yo Indiano. Supat mo. Akala ko Indiano ka. $3 million. Ayan, Mega Love, shout out. Supat mo. Oy, Dodong. Batayin ba yung mo, brief mo? Tiyan mo nga supat mo kung ex na tayo. Hello, host. Yes, supat mo. Hello, host. Hello, host. Bakit ka nagtatagalog kanina? Bartira Nosten. Akala ko sa'yo supat mo, ano ka, ibang lahi. Akala ko Indiano. Indiano. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Supat mo, di pa ba tayo, ex? Baba mo nga yung bahay mo, supat mo. Tingnan ko. Ayan, 4 million Mega Love, shout outs. Tamsak Lalab, salamat. Manager ni Barista and Lalas, nag-take to ako kasi may nagwi-wielding. Inaagaw niya yung ko, yung power. Alam mo yung power, ayan. Doon ka sa poste Malinaw, ilaw doon. Sang poste sa labas, ayan. Just 21 ambot, ayan. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug from Lee Songson, ayan. Lee Songson, Mega Love, shout out. Lee Songson. Lalab Lee Songson, Mega Love, shout out. Ayan. 4 million Mega Love, shout out.
Jess 21. Hayaan mo na yan, Jess 21. Kasi malabo rin naman yung ating love life. Kaya malabo rin yung, yung background. Ah, 4 million Mega Love, shout out. Ayan. Wala man tayong pinipin. Yes, nice tawa. Hello, all friend, Bartir 10. Sabi ko, supat mo, ibaba mo yung brief mo nang makita ko yung loob-looban yan. Kung ex na ba tayo? Drop your link, supat mo, family, so that I will check your, your titimon. 5 million Mega Love, shout out. Supat mo. Oo nga, okay lang, basta lagi ka masaya. Oh, masaya naman ako. Mukha ba akong malungkot? Demon Tracy. Ah, you have a big mansion. Demon. 8.35. Connect to me 10, supat mo family. We're not ex. We're, all right, host. Connect to me 10, supat mo so that I will give you also 10. 8.35K. With thumbs up, give to me thumbs up. Ayan. Bastos ka pala, drop your short. Yes, drop your short. So that I will see your titimon there. I'll check. Bicolan ng Oragon. Ayan. Lakad takbo. Ayan, Demon. Demon, oy supat mo. Wala tayong pinipin. Ay, pin nga rin si supat mo. Ay yung magsibabaan ng yung mga bahay dyan. Kinabag ako sa tawa mo Ano lang yan mga lalabs. Yung tawa ko totoo yan. Sabi, totoong tao. Normal yung tawa ko, ganyan talaga. Hans Aaron Vlog, mega love shoutout. Hans Lalabs. Ayan, thank you so much. Hans Aaron. Ayan, Demons. Ayan, watching now your video, ha? I will give you 10, then you give me also 10. Ayan, 6 million mega love shoutout. Yung tawa from Hans Aaron. Ganun talaga yan. Bicolan ng Uragon versus Islandsky. Yes, Islandsky and Bicolan ng Uragon, only one person. Ayan. Ayan, Demon, nag-start na ako lalabs ha. Ayan, may ano ka pa, may paharang-harang. Hindi ko maintindihan kung si Demon is a Filipino or Indian. Indian guy, Indian boy, ayan. Indian boy. Bahala ka dyan, host. Wala ako ibibigay. Hans Aaron Vlog. Walang problema, lalabs. Ayan. Demon. Ayan, nag-ano na ako ha. Maluya yan si Manoy mo. Saan si Manoy? Tamsak lalab from Ninja Phil. Ayan. Ayan, Hoy, supat mo. Nagdikit ka na ba? Palayon ko yung bitlog mo eh. Thank you, Nakapenos, Bicolan ng Oragon. I am started na, supat mo. Ay. Tamsak, bakas. Aling Silay, Migalab, shout out. Ayan. Aling Silay. Lalab, Aling Silay. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Oh my God. Ayan, mag-open. Oy. Ayan, Harley TV, binababa ni Nightbot. Ayan, supat mo. Second connect to you. Supat mo, Tracy Demon. Ayan, Tracy Demon. Ayan, pangalawang dikit, Tracy Demon. Tamsak lalab from supervisor ni Barista. Ayan, lalab, salamat. Ayan, si Aling Silay, pwede kayong manalo ng 12,000 Gcash for monthly giveaway. Ayan,
Supat mo, family. Dalawa na dikit ko sa'yo, ha. Salamat to from Aling Silay. Ayan. Salamat din po sa'yo, Aling Silay, lalabs. Ayan. 5 million mega love shout out. Ayan, supat mo, pangatlo na. Idikit mo yung bitlog mo dyan. Ayan, Aling Silay. 4 million mega love shout out. Pangatlong dikit, ano? Pangatlong dikit na ano, supat mo. Mga padikit naman kay supat mo. Ayan, laki ng kanyang bahay. Nagbabarter kami ng 10. Ano, barista lalabs? Sunod kita lalabs, ha? Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Ninja Phil OTW. Supat mo, you told me that we barter 10. Why until now you are not connected 10? Demon. Or ano, supat mo. I connect to you now. How many? 1, 2, 3, 4. Apat na yung nadikit ko sa'yo, supat mo. Demon. Suklian mo ako, lalabs, oy. Gumuhit ka na nga ng isang guhit. Demon at W, dakulaon ang harong mo, sir. Ayan. Ayan, panglima na to sa'yo, ano, supat mo. Ayan, 4 million, mega love shout out. 4 million. Ayan, 2 million, mega love shout out. Supat mo, 5 na nadikit ko sa'yo, lalabs, oh. Ayan, 5 na supat mo, ha. Ano supat mo, nagdidikit ka na ba sa akin? Ninja Phil, ayan. Ayan, supat mo, pang ano na to sa'yo, lalabs. It's yummy. Oh, tanawa lagi. Snehos. Oh, dilijod. Naminaw. Hoy, it's yummy. Kumusta naman yung bitlog mo? Ay, it's yummy. Kumusta ka na? Long time no see. Long time ago. Ayan. Aling Silay. Supat mo, hindi ka naman nagdikit sa akin, lalabs, oy. Ayan, 1, 2, 3, 4. 5 na dikit ko sa'yo, supat mo. Hindi ka nagdikit, you're not connected to me, supat mo. I give you already 5 banana. If you are not connected to me, I will stop now. It's yummy. Ayan. Tamsak support, lalabs. Ayan. Nasaan na yung bahay mo, lalabs, oy? Hindi ka naka-live ngayon? Bugok na ibon. Bugok na ibon man. Success host, sabi ko sa'yo, 4 months, gagana na. Alin gumana? Na-monetize ka na? It's yummy.
Ayan, aling si Laydan from Supat mo. Di man siya nagdikit sa akin, si Supat mo, oy. I give you 5 banana lalaws. Patamsak Premier Host, mga lalas, bakas lang po para balikan. Salamat from OFW ako. Ayan. Ako matapon to ng pusa na tong pasaway. Ayan, 4 million mega love shout out. Ninja Fieldan from OFW ako. Ayan. Mga lalas, nakapin po, palablab po nakapin. Ayan. Upload ko kahapon lang, okay na ang landas. Binura ko na yung dati. Tingnan natin yung bahay mo. 300. Tingnan mo, one day lang na 1.1k ka crispy grilled chicken eating show. It's yummy. It's yummy dating deket. Ayan. Barista Fuldan. Ayan. Jenna Rizal. Tamsak support from Barista Phil. Ayan, si ano pala, si Lalab Barista. Lalab, salamat. It's yummy o meron kang agad harang. Sino tong kumakain ano? It's yummy. Who's my all support my friend no pabalik. Okay, supat mo. You told me barter 10. I give you 5. Tortang talong from Jers 21. Ayan. Jers 21 nagbaba ng buy. It's yummy. Sino tong nagkakain lalabs? Ikaw to? It's yummy. Sino tong nagmumukbang lalabs? Sabi ko sa'yo, iwag mag-clear. 4 months lang gagana na. Ako panay ako clear. Lagi akong nagki-clear. OFW ako, thank you. Ayan. Jers 21 OFW plus 1 from Gina Rizal. Ayan. Jers 21 dating deket from Barista. Ayan. Gwapo ba yan, host? Okay naman siya. Nasunog ba yung kamay niya, lalabs? It's yummy. Siguro nasunog to. Nadisgrasya po sa It's yummy yung ano niya. Ninja Fieldan pabalik from Supat mo family. Supat mo family OTW from Gina Rizal. Ayan, It's yummy oh. It's yummy. Ayaw mo bang maging crush yan? Hindi naman, naghanga lang kasi magaling siyang kumain ng magaling siyang magmukbang. Abangers TVPH, Migalab shout out. Pasilip bakas lang matik na ang balik. Ayan. Abangers Lala Migalab shout out. Panoorin natin yan, It's yummy. Gina Rizal, okay from Supat mo. Talong eggplant. Galing naman magluto ng talong. Naka-live ka pala, lalabs, oy. Collab kayo, host. Nasaan ba siya ngayon? Ayan.
Nasa Pinas ako. Nasaan ba siya? Sherwin Migalab, shout out. Ayan. Please help my WHOs, guys. Kumusta na, Sherwin, yung WH mo? Di ba nagpi-play ka? Ano, umakyat na ba? Sherwin. $2,244. Pag namatay talaga tong live ko, iwan ko na lang. Nagwi-welding ma, di ba ba? Nagwi-welding ma. Pag ako na, pupunta talaga ako doon kay Pike Kidi. Ayoko na mag-take 3. Ha? DBN Lalab, Migalab, shout out, DBN. Ayan. Migalab, shout out, host. Lalab, DBN, kumusta ka na, lalabs? Ay. Sino may premiere dyan, mga lalabs kanina? Ayan. Baba nyo lang yung premiere. Just 21. DBN Lalab, Migalab, shout out. 5 million, Migalab, shout out. Pero ano, Sherwin, di ba nagpipili ka, umakit ba yon? FW ako, nandito ka pa ba, FW? Model ni Barista OTW. $2,200. Okay lang yan, lalas. Tatataas din yan. 2,200. At least meron ka ng 2,000. Nasa kalahati ka na. Papunta ka na sa 3,000. 4 million, mega love, shout out. Sherwin, ayan, nagbaba ng buy. Sherwin. HS Kim, mega love, shout. HS Kim. Okay naman, Us. Kumusta naman? Okay lang, lalabs? Wala ka na sa abrodos. Ang init dito sa Pinas. Dito ako sa, mainit nga, lalabs. Kapag tayo nakasweldo sa YT, bibili tayo ng aircon. Mga lalabs. Hintayin lang natin makasweldo kay Lolo YT. Paano si Lolo YT panay man mukbang ng revenue? Paano tayo nito makakasweldo? Hintayin lang natin na pasweldoin tayo, ayan. Ayan, 4 million, mega love, shout out. HS Kim, nagbaba ng bahay. HS Kim. HS Kim, ayan, nagbaba ng bahay. Jers 21, nandito ka pa ba, Jers? Mga lalab, patamsak po sa nakapin. Ayan, premier, nakapin, premier. Nandito ka pa ba, FW, o wala na? Tamsakan lang natin to. Ayan, HS Kim, happy Easter, nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalab, palablab din pa ako sa aking mga member, binababa ni Nightbot. Ayan, Bro Ayman Live TV. Tamsak Danos from May 09. Ayan. Lalab May, Migalab, shout out. Patamsak ako, mga lalab, sa nakapin po, mga lalabs. Ayan, patamsak naman po. Samira, you still here, Samira? Samira, lalab, you still here? May 10. Ayan.
Guys, balik agad. Sure balik. Si May, ayan. AK Kitchen pala to. Laki na ng bahay ni AK. Ang mahal ng dollar ngayon, host. Pero makunat makuha. Paano ngayon, lalabs? Yung revenue ko is, nung nakaraan, nasa 40 na siya. $40. So ngayon, iwan ko kay Lolo. Alam mo magkaroon na lang ngayon, 15. Nilalapang. It is Kim TV. Ayan, nagbaba ng buy. It is Kim. May, your start 10 deal. Supat mo, I connect to you 5. You told me before that we barter 10, but I already connect to you 5. But you are not connect to me also. That's why I stop. Only 5. I connect to you. Guys, padikit, sure balik from May 09. Ayan. Supat mo bahay mo. Ayan, supat mo. Drop your link. Ayan. Drop your link. HS Kim, happy store. Ayan, nagbaba ng bahay. Just mention, supat mo family, the house of ano, how many banana of May. Ayan, 6 million, mega love shout out, 6 million. Supot bahay, drop your link, supot. Supat mo. Supot. Ibang lahi ata yan siya, ibang lahi. Haha, ayan. Ibang lahi yan ata, May. Supat mo. Supot. Ayan, 4 million mega love shout out. 20 thumbs up, thank you. Bakit nag-iikot-ikot? Pisot from It's Yummy. Pisot. Supat mo family, drop your link how to connect to you, ha. Ganyan si supat mo eh, sasabihin lang barter, di naman. Gusto lang siya lang yung dikitan. Sabi niya kanina sa akin, ano? Ang sabi niya sa akin kanina, ano? 10 daw. Host, 10, barter. So nagbarter ako sa kanya, nag-start na ako ng 5. Naka 5 na ako. Eh, parang nag-feel ko wala naman nagdadagdag. Paano yun? In-stop ko na lang yung 5. Ito, ano rin to eh. Gusto lang siyang makakuha ng banana. Para-paraan ba? New upload po from Anthony Benetes. Supat mo family, thank you so much from May. Ayan. Ganahan pag pisot host, pisot sadit, maliit. Ayan. Ha ha ha. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Nabudol nga. Ayan ko na lang yun, 5. Dinikit ko lang sa kanya. But na lang hindi dinikit ko yung 10. Hindi naman niya ako dinikitan. Okay, May, 09, thank you from Supat mo family. Host, nag-thank you siya, di ko dikitan, ha ha. Ayan mo na, paano madidikitan, hindi man siya nagbaba ng bahay. Hindi niya main channel yan, ano May. Si ano yan, Demon Tracy yan. Hindi niya main yan. Binaba niya yung bahay niya kanina. Pero ang laki ng bahay niya, nasa ano, ilan na ba yung bahay niya, no? 8.35. Gumuhit nga siya ng isang guhit sa akin kanina eh. Ayan. Hindi ba nagdikit?
Ayan, Lee Songson, nagbaba ng bahay, Lee Songson. It's Yummy, nagbaba ng bahay, It's Yummy. Ayan. Pin kita mamaya, It's Yummy ha, wait lang. Tamsakan mo naman yung ano ko, yung Bicula ng Uragon ko, ano, It's Yummy. Ako yan si Bicula ng Uragon. Tamsak ka na, host, from It's Yummy. Ayan yung nakapin. Video ko yan. Salamat, It's Yummy. Lee Songson, thank you. Slow Jam Remix. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out, 4 million. Bicula ng Uragon, Maidan Pulye. Supat mo, I already connected to you 5 banana. Before I told you, you told me that barter 10. But I already started for, to connect to you. I give you 5. You didn't see your banana? I give you 5. Thank you. Thank you. Tapos na, tamsakan ko na from It's Yummy. Ayan, It's Yummy Lalab, salamat. Ikaw supat mo, paluin ko yung bitlog mo dyan. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. 4 million in the house. Ayan. Ayan, Madam Ara, binababa ni Nightbot. Ayan yung iba dyan lalab sa aking Nightbot. Hindi ko naman na-member yan ng iba. Pero hindi ko binubura. Bahala kayo dyan. Thank you, host. Just now you say thank you. I will shoot you there. Host, crush ka yata ni supat mo. Paluin ko yung bitlog nito. Ibang lahi yan eh. Host. It's Yummy, ayan. 5 million, Miguel Love, shout out. Ay, para lang sa'yo. Kailangang mangamba. It's Yummy, ayan. Kaya mo natawa tuloy sa'yo, si supat mo. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. It's Yummy, baba mo yung bahay mo, lalabs. Kalayo. Give me ba na supat mo? You have a big house. Supat mo. Give me banana. Your banana too much big. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Para sa'yo. Kailangang mangamba. It's Yummy. Ayan, natawa tuloy si supat mo, oy. Ang pag-ibig ko sa'yo. Tingnan nyo mga lalas, naka-down yung ko, lahat, ayan, Ayan, naka-down lahat ng naka-itim. Oh. Naka-down lahat, WH, subscribers. Si Ryan, Miguel Love, shout out. Ayan.
Okay, thank you, host, from supat mo. Si Ryan Sol, mega love shout out. Malaki yata ang banana niyan, host. Walang tangkay. Walang tangkay, malaki nga yan, malambot. Ayan, marhay na nga aga. Ayan. From Sir Ryan Sol Vlog. Ayan, yes, host. Yes daw. Yes, you have a big banana. Yes, your banana is too big. Your house, big. 4 million mega love shout out. Like 22. Ayan, mega love shout out sa Enduman Gabos. Ayan, from Sir Ryan Sol. Ba't alam mo, host, malambot ang malaki? Alam mo, lalabs, galing tayo ng ibang bansa. Hindi ko na-try yan. Alam mo, marami tayong mga kaibigan. Marami tayong mga kaibigan na mga Pilipino doon. Meron sila mga jowa. Okay? Yung mga jowa nila malalaki daw pero malambot naman yan. Lalo daw yung mga yung mga Pakistani. Nako. Malalaki lang yan pero malambot. Walang parang malaki nga. Galaw-galaw naman, ganun-ganun, no? Ryan Sol Vlog, Joke lang, host, wag mo seryosohin. Hindi. Hindi ako napipikon. It's yummy. Sa akin ka pa magdaganyan. Oy. Ayan, 5 million mega love shout out. Marami tayong kakilala sa abroad, oy. Yung mga jowa doon, mga ibang lahi. Basta Pinoy, the best daw. Ayan. 5 million mega love shout out. Ayan, naalala nyo ba yung balita doon sa abroad, yung yung may asawa siyang Pakistani? Then, alam mo, ginawa ng asawa niyang Pakistani, ipinatay yung Pilipina. Ano lang yun siguro 3 months ago, nasa abroad pa ako noon. Pinatay niya yung asawa niya. Parang ginilitan ata dito, nilive niya. Nilive niya, pinatay niya yun Kasi nga, yung asawa niya is, naghanap pa rin ng iba. Siyempre, ang gusto siguro ng Pilipino, ayan. Nalaman nung Pakistani, nagalit. 5 million mega love shout out. Pinatay si kabayan ni ni Pakistani. Kasi kasal naman na sila, hindi nga siya makontento. Ayan, 5 million mega love shout out. Sabi ko pala, kita, it's yummy, Pipin. Nasaan na yung bahay mo kanina? Advice ko lang, huwag ka mag-asawa ng kunggo kasi parang arm ng bata. Arm na bata. Ayan. Ay, nangyayari man to. Your connection unstable. Please wait a while. We try reconnecting. Ayan, It's Yummy. Nagbaba ng bahay. Mga lalablablabin natin si It's Yummy. 1 feet yata. Tingnan mo na Google. 8 feet. Hindi lang 1 feet, 8 feet. 8 feet lalabs. Ayan. Buhay Musika, Migalab, shout out. Tamsak Dan. Ayan. Buhay Musika, Lalab, Migalab, shout out. May 09 hello from Supat Mo family. Yes, Supat Mo. Supat Mo, give me banana. You have a big banana, give me extra banana. Ayan. Michaelson Joseph aka Mike. Hi sis. Ayan.
Michaelson, how are you, lalabs? Mega love shout out to you. Ayan. Thank you so much, Michaelson. Ayan. 7 million mega love shout out. Diyos ko, this page na naman, nagluloko na naman. Thank you so much, Lalab Michaelson. Ayan, oh, I'm lucky today. Thank you so much, Michaelson. Thank you so much. Ayan, mga lalabs. Meron na tayong pangbili ng ano. Thank you so much. Oh my God. Thank you. Oh, may pambili na tayo ng ano. May pangulam na si host. Thank you so much, Michaelson Joseph Lalabs. Thank you so much. Oh my God. Pinaliparan niya ako mga lalas ng dollar. Ayan, $4.99. Ayan. Thank you so much, Michaelson. I appreciate it. Ayan, thank you so much. Ayan, magpa-music tayo. Nasaan na yung ating music? Copyright to. Michaelson, thank you so much. You love me just for today. Thank you so much. You love me just for today, ha? Thank you. Ayan. Thank you so much, mga lalas. Oy, daming palipad. Oy, thank you talaga naman. Oy. Michaelson, thank you so much. Oh my God. Ayan, mga lalas, ang daming palipad. OMG. Oh my God. Thank you so much. OMG. Michaelson, Mr. Hello. Ayan. Sana araw-araw arawin niya yan. Michaelson, I give you a lot of kiss. Mwa, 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 chup, chup. Mwa, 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 mwa. Ayan, thank you so much. Oy, Michaelson. I give you hug, hug, kiss, kiss. Mama, chup, chup. Cooking, how are you from Indonesia? Ayan, from Supat mo. Sherwin, thank you. Ayan, 9 million mega love shout out. Sherwin, thank you so much. Ayan, thank you so much. Oy, sa araw na ito mga lalas, pinagpala tayo ng Panginoon. Thank you so much. Ayan. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos. Ayan. Thanks God also and also Mr. Michaelson Joseph aka Mike. Babaliktad na ako dito. Ayan. Sisid Manggora, tamsak po ma'am. Kylie, how are you, lalab Kylie? Long time. Good morning. Ayan. Tamsak po ma'am. Hi everybody. Ayan. Mga lalab, super chatter natin si ano. Michaelson. Ayan. Today I'm so lucky. Ayan. Thank you so much, Michaelson. You have a big heart. Ayan. DBN, I miss you, my friend. I'm really good. I miss you so much. What's up? Where have you been lately? No, now I'm here in the Philippines. Ano? Kylie Lalab, you miss me, my friend? Ayan. Hi, bro Kylie. Ayan, may palipad. Salamat naman. Ayan, today I'm very lucky. Ibaba natin yung bahay niya, mga lalabs. Ang ating super chatter na si Michael. Ayan. Son, thank you so much, Lalab Michael. You have a big heart. Okay, why is that? Why are you lucky? I am lucky today because Mr. Michaelson aka Mike, ayan. They give me money. They give me blessing today. Ayan. Thank you so much, lalabs. I'm so lucky today. Ayan. Pag pinagpapalakan talaga ng Diyos, oh. 12 million mega love shout out. Ayan. Baba natin yung kanyang bahay. Mr. Michaelson. Ayan. OMG. Oh!
OMG! Oh my God! Ang daming palipad mga lalabs. OMG, thank you so much. Love you. Oh my God. Mga lalabs, ang daming palipad. Diyos ko. OMG. Ayan. Oh my God. Today I'm so lucky. Lakaw, sagutin mo na dyan, may Kilson. Oh my God, mga lalabs, oy! Ay! Gusto ko lang bumaliktad mga lalabs, oy! OMG! Oh! Ay, Diyos ko! Ay, murag na adyod nay planos ba? Ayan. Ayan, Diyos ko! Panginoon, thank you so much. Ayan. Grabing palipad mga lalabs, oy! Keep wearing blue, my favorite color, lol. Oh, I will give you a lot of kiss. Ano? Michaelson, OMG. Mama chup chup. Gusto ko nang bumaliktad sa kinakaupuan ko mga lalabs. Oy.